Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating Tagalog version ng ating analysis ng araw ng linggo hanggang Miyerkules, Hulyo 6 hanggang 9, 2025. Ito po ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, pasalamatan natin ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability, yung interested para malaman ang sustainable programs ng BPI, click lang po niyo ang link dito. Okay, dito sa taas. At also ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Vice Mayor Gabi Bordado. At ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Meron po tayong malakas na bagyo. Nag-rapid intensification po ito sa nakalipas na 24 oras. Nagsimula siya bilang isang tropical depression na Bising ang pangalan. Lumabas ng PAR for the past few days at ngayon, nag-stationary nung Sabado, kahapon. At ito ay nagliko na po pabalik sa Taiwan. At saglit po itong papasok ng PAR, so mag-i-issue ng konting advisory ng Pag-asa at exit ka agad ito within 6 hours. So ito po ay naging isang ganap na tropical storm kahapon at ngayon isa na po siyang Category 2 typhoon with winds of 165. Nagbubugso po siya hanggang 200 km bawat oras. So isa na po siyang Category 2 typhoon at magla-landfall na po anytime to this evening. Actually, habang tayo nagsisalita, nagsimula na po siya mag-landfall just north of Kaohsiung City. Okay, sa may western Taiwan. So, magkakaroon po ito ng mga malalakas na hangin, mabibigat na ulan na magkakausa ng mga malalakas na mga pagbabaha, flash floods, landslides. So, mag-iingat po kayong lahat dyan sa western Taiwan. So, ito po yung ating GovSat. Ayan po si Danas. Ito yung isang bagyo, si Severe Tropical Storm Moon. Habagat naman po sa kanluran bagay po ng Luzon na magiging mas malakas po sa may Batanes at Ilocos provinces. Ang ibang bahagi ng ating bansa, maganda naman po ang panahon, medyo mahangin mula sa timog kanluran at may konting mga thunderstorms sa hapon ng gabi na padaan-daan lamang. Sa Mindanao, mostly thunderstorms dulot po ng dumadaan tropical wave. Ito po yung fast animation. So nakita ninyo ang pag-landfall na po ng bagyong ito, si Danas, sa may western Taiwan at kitang-kita po dito sa ating zoom in satellite animation mula sa cyclonicwx.com ang pag-touchdown ng kanyang mata dito po sa may bahagi ng western Taiwan sa may bisinidad northeast of Tainan City or dito lang sa may area po ng Chiayi County at dito sa may Yunlin at Changhua Taichung City at itong ibang bahaging mga counties ng mga provinces ng Taiwan ay dadaanan po. So dito po siya posibleng mag-landfall at yan po ang kanyang tracking. So halos yung populated areas ng Taiwan ay mafe-feel nila yung hagupit ng bagyong si Danas. Okay? And balikan natin itong radar shot na yun from Cyclonic WX. Ayan na po. Nagta-touchdown na po siya dito sa may western Taiwan at ang radar shot mula sa Central Weather Administration ng Taiwan ay pinapakita dyan ang kanyang pag-landfall. I-post muna natin itong page na ito at pag igalaw natin yan ay makikita po ninyo ang pagdaan ng rain bands at yung eye wall dito po sa may bahagi ng Chiayi County at Yunlin County. So, yan po yung mga unang dadaanan ng bagyong ito. So, ito yung fast radar animation. Naka-embed po sa satellite. At ayan po. Diyan po siya magla-landfall. Okay. At baguhin natin. So, ayan po. Bali, dyan po siya magla-landfall sa may bahagi yan ng western Taiwan. Okay, medyo mabagal lang ang ating feed. So, yan po ang pinapakita dito sa radar. Yan, dito po siya magla-landfall as of now. So, as of now, nagla-landfall na po siya. Alas 11 na kasi ng gabi. So, yan po yung time ng kanyang landfall. Medyo mabagal lang ang ating feed. Nasa windy.com.
Okay? At makikita po ninyo dyan kung saan siya dadaan. Okay? So, yan po ang pinapakita nitong radar shot. So, mabagal lang. Pasensya na po. Okay? So, yan po ang movement ng radar loop. So, dito po siya magla-landfall anytime. Actually, na yun. Nag-start na po siya mag-landfall dyan. Then, after nyan, ay tatawid po siya dito sa may bahagi ng Western Taiwan. So, yung mga populated areas ng Taiwan ay may feel niya ang kalakasan nitong bagyong ito. Okay? So, ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies at nag-agree sa may coastal areas ng Western Taiwan hanggang doon sa may Taipei. May feel nila ang posibleng malakas na hangin o ulan dala nitong bagyong ito. Dahil dyan po siya magla-landfall, simula na yung gabing ito hanggang bukas. Okay? So, yan po ang projected path ng bagyong yan. And after 2 days, mga July 8, Martes, ito po ay magsimula bubulusok naman po dahil sa malakas na high pressure sa taas na mag-form north of Shanghai. Ito po ay magbabago na naman ng direction. This time, making landfall po dito sa may southeastern China. So, it's a double blow o double whammy na gagawin itong system na ito. Una sa Taiwan, then later, within the next few days, ay dito naman po sa may southeastern China. So, manda po kayo dyan sa dissipating stage nitong system na ito at magbibigay po itong mga unprecedented na mga heavy rainfall, extreme rainfall na nagkakos ng mga massive flooding. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. Ito po yung wind forecast mula sa European model. At nakita nyo dyan, after 3 days from Taiwan, landfall siya sa may southeastern China. Then hanggang Friday, yan po ang pinapakita. Konting habagat po sa atin. And then within the next 5 days, wala pa naman kasunod. But after 5 days, which is medium to low probability, meron na naman pong dalawang mag-form dito po sa may karagatan, south of Japan. Dito po siya. Yan po yung formation area nitong mga weather systems na ito. Okay? Then, after that, meron na naman po sa susunod na linggo. Actually, next 2 Sundays, July 20th, meron na naman po dito. But take note, ang probability nito is less than 20 or less than 10%. So, magbabago pa po yan, forecast na yan. So, stick lang tayo hanggang Friday, July 11, na kung saan 2 beses magla-landfall itong bagyong si Bising o Danas. Una sa may Western Taiwan, na yung gabing pong ito. And then, Tuesday or Wednesday, dito naman po sa may southeastern China, mula Wenzhou hanggang sa Xiamen, pati Hong Kong, baka magbigay po ng mga malalakas na ulan. Okay, sa ulan, hapon-hapon, inaasahan pa rin natin mga thunderstorms, lalo po sa Luzon, Kaunlukan bahagi nito dahil sa habagat. Ang ibang bahagi po ng ating kapuluan ay magkakaroon ng mga localized thunderstorms hapon-gabi. So hanggang July 11, yan po ang 5-day forecast. May mga thunderstorms hapon-gabi. Huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote. Pagdating sa wave forecast, right now, umabot po ng lampas 4 meters dito sa may Batanes dahil po sa paghihikayat ng habagat at sa outermost bands itong rain bands. Outermost rain bands itong bagyong ito ay nagbibigay po ng very rough seas, malalaking alon hanggang 4 na metro dahil po sa bagyong yan. And then for the next 5 days, kita ninyo, hanggang sa Friday, meron pa rin malalaking alon sa West Philippine Sea hanggang more than 3 meters dahil po sa habagat, samantalang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging light to slightly moderate ang alon hanggang 1 meter dito sa may East Philippine Sea. Sa may central waters ng ating bansa ay less than 1 meter ang paglagi ng alon. So, mag-ingat lang po sa mga maliit sa kembang dagat, lalo na kapag meron pong mga rogue waves na tinatawag o yung biglaang paglaki ng alon dahil subasco. But safe naman po mag-fishing at sea travel sa gitna at silangan bahagi po ng dagat Pilipinas. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest update. At babalik tayo na yung darating pong Miyerkules o Huwebes.
So far, wala naman pong mga weather systems within PAR except for ito si Bising o si Danas. Saglit po, papasok ng PAR na yung alas 11 and then 5 a.m. tomorrow. Baka mag-exit lamang, okay? Unless bumagal po ang kanyang takbo. So, wala po itong direct effect sa atin. Habagat lamang at posibleng may signal number 1 sa Batanes. So, abangan lang po ninyo yung latest mula sa DOST Pag-asa. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Paro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. God bless po sa inyo lahat.